Hello mga kabeshi, at ako'y muling nagbabalik. So, update ko naman kayo ulit sa aking garage sale. Pero ngayon, ang pagdidiskitahan naman natin is yung mga shoes ko. I feel good! I know it's a game, I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game, you think I'm gonna play. I like shoes. Oh my God, cheers. Bumili ako sa Shopee ng cacao paint. So, ito yung pag-eksperimentohan natin gamitin ngayon kung effective ba talaga siya. So, ilang days ko lang siya inantay and yet, dumating siya kaagad. And super responsive ng cacao paint. Yung ibang mga shoes ko, hindi na siya ganun kaganda. And yung iba may mga cracks na. So, yan. And, maganda rito. Mura lang, besh. Wow. Kaya, try natin kung talagang matatanggal ang ating mga cracks ng mga sapatos. So, una natin pag-eksperimentohan yung aking Nike shoes. Kita nyo naman yan. May mga crack-crack na siya. And yung iba pa. So, i-repaint natin. And i-restore natin siya bago ibenta. Do it! Just Ayan yung mga kakailanganin natin. Yung leather paint, nail polish remover or acetone. Wow, may effects. Brush, and sandpaper. And pati gloves para hindi tayo magmancha-mancha kung saan. Second step natin is acetone para matanggal natin yung factory coat. So, kikis-kisin natin siya using acetone tsaka buhok. Maigi para matanggal talaga yung factory coat niya. So, yun lang. Kisin natin siya ng sandpaper para dumikit naman pag pininturahan natin siya. Saka para pag magpantay-pantay din yung kulay. Para mag-flat. Ang mostly cracks lang naman yun nasa harapan. The rest makinis pa. Okay, and then the last step, magpe-paint na tayo. Leather paint white. So, shake well muna. Shake, shake, shake. Yung painter muna ako, pansamantala. Siya, pagbukas mo agad, ayan na. So, yan. So, sobrang easy lang siya. So, kapalan mo lang ng konti yun sa mga part na nawalan ng nawalan ng kulay. So, yung mga luma yung sapatos. Ayan. So, pwede nyo na siya i-restore. Oh my God! Wow! Nasa sa inyo na yun kung ilang coating yung gagawin nyo. So, kapalan nyo lang ng konti para matakpan talaga ng husto yung mga cracks. So, ipopost ko na lang mamaya yung magiging result ng ating finished product. 6.5 hours later. Hey, what's up? So, almost done na for third coating. Ang kinagandahan lang nito sa leather paint na binili ko is first paint pa lang, medyo makapal na. So, second coating niya, makapal na talaga. So, magta-third coating na tayo para matakpan talaga yung mga black dyan. Yung mga natanggal na kulay. So, pangit lang yung nabili kong brush. Sa online naman din, nagbebenta sila ng brush. Try nyo. Ito, binili ko kasi ito sa National Bookstore. Naglalagas siya. So, yun yung problema doon. And, kinagandaan dito sa cacao paint, ang bango niya mga besh. Hindi siya masakit sa ilong pag ginagamit. So, approve na approve siya. Gandang product. Hindi nakakadalang gamitin. Propose ko anong magiging result. Ayan. Diba? So, ayan na siya. Medyo palpak lang ako sa brush. Pero, namamanage naman. Ang plano ko talaga is bumili ng crack solutions. Cacao products. Kaso nga lang, ewan ko, bakit? Nakalimutan ko siya. So, nabili ko lang is yung
leather paint na black and white. Pero okay na din. Pasok na rin siya sa banga. Kahit siguro. Pero try nyo pa din. So, kung may nakapansin din sa inyo kanina, hindi rin ako nakapaggamit ng gloves. What? So, don't forget that. Kasi katulad kanina, nag-aceton ako. So, natanggal yung mga cutics ko sa kamay. And kung medyo makulay na yung mga ginagamit yung paint, baka maging messy. So, better to use it. And don't forget to use din yung scotch tape. Lalagyan nyo ng scotch tape yung mga hindi naman dapat kulayan para maiwasan yung lagpas-lagpas. Kasi medyo lagpas-lagpas ako. Alright! Sobrang kinis nyo na!